Ito na yung bracket na ginawa ko. Putang yan. Hoy Franz, huwag kang maingay ha. Lipat ko si Owen kay Cloud. Ano na, GG ka agad ako dito eh. Teka. Oops. Oh. Ikaw, yung gusto mong kalaban? Jericho o si ano? Martin na lang. Teka. Oops. Teka, palitan natin. Kunin natin si Noy. At saka si Martin na lang. Yan. Ang na, okay na yan. Huwag ka maingay, libre na lang kitang foods mamaya. Lap trip ang punta.